Gay, halos sumarado na yung mata mo sa maga ah. Okay ka lang? Hindi. Ano na naman ba nangyari sa inyo? Ang gulo sa bahay. Nag-away na naman sila nanay at tatay. Nahuli kasi ni nanay na may babae si tatay. Magdamag silang nagrarambulan. Hiyang-hiya ako sa mga kapitbahay. Sa amin pa, alam mo naman, dikit-dikit. Halos dingding lang pagitan ng mga bahay. Nako, topic na naman kami ng chismis neto. Ay, ano ba naman yan si Tito Nardo? Sinabi mo pa! Ang masakit kasi, halos hindi siya nagbibigay ng pera kay nanay. Para sa pang-araw-araw namin gastusin. Yun naman pala, iba ang ginagastusan. Alam mo, minsan tuloy ayoko na lang umuwi ng bahay. Uy, huwag kang ganyan. Wala ka namang uuwi ang iba eh. Kahit ganun sa inyo, mas okay pa din doon kaysa kung saan-saan ka tumambay. Baka mapahamak ka pa. Wala naman silang pakialam sa akin eh. Hindi naman ako inaasikaso sa bahay. Si tatay nang bababae, nagsusugal at naglalasing. Si nanay nagbibinggo maghapon no nakikipagchismisan. Gay, kahit na. Mas safe ka pa din doon sa inyo. Nakakasawa na kasi, Ming. Nakakabingi na yung sigawan. Nakakapagod na marinig yung walang katapusang away. O Meng, layo yata ng iniisip mo. May problema ka ba? Wala po, Nay. Bakit kanina ka patulala? Naiisip ko lang po si Gay. Naawa po ako sa kanya eh. Oo nga eh. Medyo mahirap ang lagay ni Gay, ano? Usap-usapan na walang tigil sa bangayan yung mga magulang niya. Buti nga, hindi pa naghihiwalay eh. Sobrang close talaga kayo ni Gay, ano? Nakadiaper pa lang kayo, magkaibigan na kayo eh. Oo nga, Nay. Nung kapitbahay natin sila, dito kumakain at tutulog yun. Oo, hindi kayo mapaghiwalay. Bumaha nga yung luha niyo dyan sa kali nung lumipat sila ng bahay. Sayang nga, Nay eh. Siguro kung hindi ginawang apartment niyang kabila, dyan pa din sila nakatira. Oo nga. Hindi naman kasi nila kaya yung upa. Siyempre, tinaas dahil apartment na. Mahina naman kasi ang kita ni Nardo sa pagko-construction worker. Minsan wala pang trabaho. Si Maring Azun naman, matanggap lang ng labada. Oo nga, Nay. Kaya kayong dalawa ni Gay, mag-aaral kayo ng mabuti. Sa ating hindi nakaluluwag-luwag, edukasyon lang ang paraan para kahit papano makaahon sa hirap. Ming, nag-aral ka? Oo, buong weekend. Daming kailangan i-memorize eh. Grabe yung hirap ng biology. Hindi naman tayo magdudoktor eh. Ay, hindi ko nga din magets yung mga DNA tsaka chromosomes na yan eh. Hindi ka naman kasi nakikinig talaga kapag nagle-lecture. Subukan mo kayang alisin yung earbuds mo kapag may klase. Baka sakaling may pumasok dyan sa utak mo. Ang harsh naman. Hindi lang talaga ako nakapag-review. Palagi naman. So bakit nga hindi ka na naman nag-aaral? Lumabas ako ng weekend eh. Nagkayayaan yung barkada dun sa gawin namin. Ha? Mamaya na yung long test sa science ah. Paano ka? May dating gawi. Nag-aral ka naman, di ba? Pakopya na lang. Magkasunod naman tayo ng upuan eh. Ay, bahala ka na lang tumiskarte ko kung paano masisilip yung sagot ko. Ikaw talaga, Gay. Mag-aral ka nga sa susunod. Ako ang nasa stress sa'yo eh. Ay, nakaraos din. Di na ako kabado sa science. Nasagot mo lahat eh. Nakopya ko naman most of your answers. Swerte ko talaga. Ang tali-talino ng best friend ko. Alam mo, natatawa ako sa'yo kanina. Ang haba pala ng leeg mo, no? Para kang giraffe. Sakat nga ng leg ko eh. Masyado nang nasa-stretch ka kakopya. Alam mo, Gay, sayang yung tuition mo. Ginagawa yung test para malaman kung natutunan mo yung lessons. Kung mangungopya ka lang, paano ka matututo? Hirap na hirap pa naman yung mga magulang mo pag-aralin ka. Ito naman? Paano nanay ko kung manermon? Huwag na nga natin isipin yung test na yan. Tapos naman eh. Mabuti pa, magmerenda na tayo. Oo nga, gutom na nga din ako.
Anong kakainin natin? Depende kung magkano baon mo. Wala akong pera. Libre mo ako Na naman? Hay, gay. Lagi na lang. Hayaan mo. Kapag nagkatrabaho ulit si tatay at may baon na ulit, ikaw naman ang ililibre ko. Tapos na kasi yung apartment na ginagawa nila sa kanto eh. Wala pang bagong project si Foreman. Hiyang-hiya naman talaga ako sa'yo, gay. Mas marami ka pang order sa akin, tapos ako nagbayad. Ito naman, hindi kasi ako nag-agahan. Wala namang pagkain sa bahay. Agahan at merienda ko nito. Kumain na nga tayo. May klase pa tayo pagkatapos nito. Oh, hindi yan ang sakayan papunta sa inyo ah. Hindi pa ako uuwi. Magkikita kami ni Julius dun sa bilyaran malapit sa kanila. Gay, sinasabi ko sa'yo, layuan mo yung Julius na yan. Out of school youth, naninigarilyo, umiinom, tambay sa kanto. Ano ba mapapala mo sa lalaking yan? Eh, mahal ko nga siya. Kami na. Support na lang, friend. Layuan mo yan, gay. Hindi ko masusuportahan yung kalokohan mong yan. Basta, pag tinawagan ka ng nanay ko, sabihin mo, magkasama tayo. Gumagawa tayo ng school project. Ano? Uy, wag mo nga ako idami sa kalokohan mo. Basta magkasama tayo. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Alam mo na yun! Sakay na ako ha. Bye! Hello po? Hello, Meng. Nakita mo ba si Gay? Kanina pa tapos ang klase niyo pero hanggang ngayon hindi pa umuwi. Ho? Magkasama po kami. Ganun ba? Kanina pa tapos ang eskwela. Bakit hindi pa kayo umuwi? Ano po, gumagawa po kami ng project. Sige. Pakisabi na lang kay Gay, sagutin ang text at tawag ko. Opo. Sige, salamat. Ito naman kasing sige, pati ako nadadamay, nakakainis. Naku, Azon, pasensya ka na ha. Hindi ko alam yan. Nako, pagsabihan mo yung anak mo, Nora. Kabata-bata, sinungaling na. Biruin mo, magkasama daw sila ng anak ko, hindi naman pala. Baka mamaya mo, yan pa ang nagtuturo kay Gay na magsinungaling. Hindi naman siguro, Azon. Naku, kung hindi lang sila magkababata, palalayuin ko na yung si Gay kay Meng. Ayoko pa naman sa lahat sinungaling. Azon, pasensya ka na uli ha. Hayaan mo, kakausapin ko ng masinsinan ng anak ko. Mabait na bata naman si Meng. Nalulungkot nga ako at nagawa niya yun. Dapat, usapin mo. Meng, bakit mo naman ginawa yun? Ang alinhunay. Nagmamaang-maangan ka pa. Nagkita kami ni Maring Azon sa palengke kanina. Si Gay pala, hinahanap nila ng hating gabi kasi hindi pa umuuwi. Nakita nila sa bilyaran kasama yung boyfriend niyang tambay. Ang sabi mo raw nung tinawagan ka, gumagawa kayo ng project. Totoo ba? Opo, Nay. Bakit mo pinagtatakpan si Gay? Bakit ka nagsisinungaling, anak? Masama yan. Huwag mo nang uulitin yan, ha? Opo, Nay. Sorry po, hindi na po mauulit. Oh, bakit nakasambakol yung mukha mo? Ano ka ba naman, Gay? Napagalitan ako ni nanay. Wag mo na nga kasi ako dinadami sa mga kalokohan mo. Buti ka nga napagalitan lang eh. Ako nabugbog. Oh, tingnan mo. Ang dami kong pasa. Hindi ka ba naawa sa akin? Naaawa. Ayoko nang tignan. Pinilit ko nga lang pumasok kasi baka madagdagan pa itong mga pasa ko pag sa bahay lang ako.
Uy, ano ba? Sobrang affected ah. Okay lang ako. Hindi mawala sa isip ko yung mga pasa mo. Okay lang nga ako. Sanay na. Lagi namang ganito eh. Halika na. Pasok na tayo sa classroom. Hoy, gay ah. Diretso uwi na. Oo na. Ito naman. Paulit-ulit. Lagot na naman ako sa amin. Malamang binagsak ko yung exam sa araling panlipunan. Ha? Hindi ka babagsak? Paano kang babagsak ay open notes? Bait nga ni Sir today? Gusto ko nga maiyak eh. Open notes, tas wala naman akong notes. Ay naku, gay. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. O heto, iuwi mo muna tong notebook ko. Ipa-photocopy mo, kopyahin mo. Basta dapat may kopya ka. Baka mag-open notes ulit sa finals. Para naman may maisagot ka. Ah, salamat ah. Best friend talaga kita. Meng! Nay! Nandito si Gay! Padiretsuhin ko na dyan sa kwarto mo ha! Opo, Nay. Uy, bangon na! Tangali na! Ayoko pa. Naantok pa ako. Sabado ngayon eh. Bakit ka ba nandito? Aga-aga? Meron kasi akong pupuntang party eh. Birthday ng pinsan ni Julius. Naku, hindi ako makakasama. Hindi ako papayagan ni nanay. Bawal ako lumabas kapag gabi na. Alam mo naman yun? Alam ko. Hindi naman kita isasama. Hihiramin ko lang sana yung hikaw na sinuot mo noong demo mo. Bagay yun sa damit ko, no? Naku, pamana pa sa akin ng lola yun. Ilang henerasyon na pinagdaanan nun. Hindi ko nga sinusuot yun araw-araw. Kapag may espesyal na okasyon lang. Kaya pala ang ganda-ganda. Pahiram naman. Isang gabi lang. Susuli ko din kinabukasan. Nako, hindi pwede, gay. Pasensya ka na pero hindi talaga. Yun na lang alaala sa akin ng lola. Alam mo naman wala akong alahas kahit isi. Damot mo naman. Kala ko ba naman BFF kita? Makakaalis na nga. Dear love, simula noon, tumistansya na sa akin si Gay. Masakit kasi best friend ko siya ng mahabang panahon. Pero habang dumaraan ng mga araw, nahiisip ko na all these years, parang one-way street yung friendship namin. Hindi kagaya ng ibang friendships na give and take. Yung sa amin, ako lang yung give ng give. Samantalang siya, take ng take. Napagod din ako kasi sa loob ng mahabang panahon, para akong sponge na tagasipsip ng lahat ng drama niya sa buhay. Sabi nila, things happen for a reason. Siguro nga may dahilan kung bakit nabuwag ang friendship namin. Ganun talaga siguro. Wala naman talagang permanente sa mundo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!